Alam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya ngayong gabing ito. Hello, magandang gabi. Magandang gabi po rin sa inyong lahat. Ayun, wow, pwedeng maging DJ ha. Anong pwede namin itawag sa'yo? Just call me is Marie. As short, Marie. Marie. Ilang taon ka na, Marie? It's 20 years old po. 20 years old. Nasa hustong gulang ka naman na, no? Opo. Sang lupalop ka naman galing? Zamboanga City. Zamboanga City. Ito ba yung Shabacano? Tama ba? C. Ako kasi Shabako. Masyaba ako. Charot with harot. Oh, tawa naman kayo sa joke ko, guys. Anyway, di na ako magpapaligoy-ligoy pa, Marie, ha? Simulan na natin to. Marie, 20 years old from Zamboanga City. Ano ang top secret mo? I want to share my top secret to myself. As for so long po, DJ, nagmahal lang naman po ako na hindi ko naman alam na may pamilya yung lalaki. So Marie, basically, nagmahal ka ng isang lalaking pamilyadong tao na nang hindi mo alam na pamilyado na siya. Opo. Ilang taon na tong lalaking to? I think nasa 32. 32 years old. Pwede mo bang ikwento sa amin kung paano kayo nagkakilala at paano ka na-in love dito sa lalaking to? That time kasi nagkilala kami sa Facebook, social media lang po. And then, yun na nga, na-fall ako and tuloy-tuloy yung chat namin. And okay naman kami always kami video call, always kaming calling. And syempre nagjo-join rin po ako sa mga pageant. Syempre sponsor din siya kapag sa mga may barangay. Sumasali ka ng mga pageant sa barangay ninyo? Yes po. Okay, question lang. Dun ba sa profile niya, sa Facebook niya? Kasi di ba normally kapag nakikipag-chat tayo, nag-entertain tayo ng isang lalaki sa buhay natin, ang ginagawa natin, ini-stalk natin Chine-check natin yung profile. So, tiningnan mo ba yung profile nitong lalaking to? Yes po, nakita ko naman na wala naman siyang kasama doon or any family niya or anak. Wala. Talaga? Malinis? Single talaga siya. Kumbaga, Yes po. yung profile na yon existing na siya for the longest time or parang bago lang siya, konti lang friends niya o marami naman siyang kaibigan doon? Hindi po ako sigurado. Siguro, I think, hindi kasi taga dito siya from Jensan. So, taga Jensan siya? Opo. Okay. So, hindi mo siya nakikita dyan sa barangay ninyo? Yes po, hindi po. So, yun na nga. Sa social media lang, chat-chat, ganyan. Friends dati. And then, na-fall na ako. And okay naman po kami, DJ. Kasama kami always. Nag-video call naman. Hindi ko naman ino-overthink kasi nga, mahal ko na. Okay, so Marie, nagkita kayo during the time na parang naglalandian pa lang kayo or nagliligawan pa lang kayo or talagang through chat yung communication ninyo? Bale, nagliligaw siya in person na po. So pinupuntahan ka? Opo. Saan kayo nagde-date? Sa bahay pa namin ha. Sa bahay pumupunta itong lalaking to? Opo. Nagpakilala sa magulang mo? Yes po. Halos lahat ng pamilya ko.
Wow, nakilala tong lalaking 'to ng pamilya mo, tapos ang pagkakaalam din nila single 'tong lalaking 'to. Opo. And then hindi ko naman alam na yung pamilya ko open kami, pero yung pamilya niya hindi niya ino-open sa'min. So never ka niyang dinala sa kanila? Yes po. Tinanong mo ba siya, "O kailan mo naman ako ipapakilala sa inyo?" Yes po, tinatanong ko naman siya, DJ. Ang sabi niya, long time pa daw, baka busy daw yung ganun, busy daw yung pamilya niya, hindi daw makabisit, ganyan. Ganun yung reason niya eh. Kaya syempre, may tiwala naman ako, syempre, mahal ko. Kaya sabi ko, okay, may tamang oras naman, hindi ba? Sabi ko sa kanya. Mhm. Tapos, after long time, sig, ah, naging kami, DJ. Tapos, nalaman ko lang, buntis na pala ako. And doon ako nalaman na may pamilya na pala siya. Wait lang. So paano mo nalaman na buntis ka na? Siguro 4 months na po yung tiyan ko. Ano yun, na-delay Tapos, ka? Na nagsusuka ka? yes po. O, And alam na niya na buntis na rin ako. Buntis na ako that time. so sinabi mo sa kanya agad-agad nung malaman mo? Opo. Or Yun nung yung nagkakaroon ka ng symptoms, parang nagsabi ka na rin sa kanya? opo. Okay, so nung sinabi mo na buntis ka na, anong reaksyon niya? Happy naman siya. Okay naman. Okay sa kanya. And tanggap naman niya, DJ eh. And in the end, yun nabuntis na ako nga, yun ko pa lang talaga nalaman na may pamilya pala siya after all. So paano mo nalaman? Pagsasama namin, may may nag-chat sa akin that time and yun na nga, may nagsabi na sa akin na may pamilya na yung lalaki. Sino tong nag-chat na to? Kapitbahay ba nila? Kaibigan nung asawa Sig- niya? Siguro po I think siguro kaibigan or katrabaho niya. Ang ginamit na profile, hindi dummy account. Kumbaga legit na profile. Yes po. Okay, so nung And nalaman mo, anong reaction mo? syempre DJ, sobrang sakit kasi that time buntis pa ako eh. So, nanginginig po ako sa hindi ko alam, hindi ko ba anong gagawin ko, hindi ko ba maintindihan kung bakit. Kasi after all, nagtiwala naman ako na akala ko hindi siya, totoo siya sa akin. Always naman po kami nagbi-video call, always naman siya pumupunta sa bahay. Paminsan nga, doon pa siya doon pa siya nagstay sa bahay namin eh. So legal na legal kayo sa side mo. Yes po, sobra. Kaya may nangyayari din sa inyo. DJ? Kaya rin may nangyayari sa inyo. Kumbaga legal na ipakilala mo, natutulog sa inyo. Kaya hindi rin imposibleng mabuntis ka talaga. Hello, Marie? Nandyan ka pa ba? Yes po. Anak mo ba yan? Yan na ba yung anak ninyo? Opo. Yes po. Nariri... After siguro 2 years old, going to 2 years old na po yung baby ko, ma'am. Okay. So teenager ka pa lang nung nabuntis ka ng Yes lalaking po. to. Yes po. Nag-aaral ka pa. Yes po. Going to graduating na po. Oh my. So, wait ha. Nung nalaman niya na buntis ka, supportive naman siya ng pagbubuntis mo. Pero nung nalaman mo na pamilyadong tao na siya, ano namang reaction niya? Like, paano ka pa niya hinarap? Marie, paano ka hinarap nitong lalaking to nung nalaman mo nga na pamilyadong tao siya? Marie, nandyan ka pa ba? Reconnecting, connection lost. Nag-update lang ako sa inyo guys ha.
Okay, antabayan na natin muna ang pagre-reconnect ng internet ni Marie sa kanilang bahay. Marie, aantayin ka namin kahit hanggang alauna pa 'to. Ano kayang reaksyon ng mga magulang ni Marie? Ano naman kaya ang reaksyon nung lalaki nung malaman ni Marie na pamilyadong tao siya? Like, pinanagutan niya pa rin kaya itong si Marie? O goodbye na kasi nakuha na yung gusto? Diyos ko. Sino ba naman din kasing hindi maniniwala sa ganong klaseng lalaki? Niligawan ka sa bahay. Pag niligawan ka sa bahay, ay, nakakalaglag ng panty yun. Tsaka para sa mga magulang, okay yun. Magandang senyales yun na matino yung lalaki kapag niligawan ka sa bahay, hindi ka niligawan sa kalsada. Nagpapakita. Tapos eventually, malalaman may asawa pala. Naku, hindi pala lahat ng mga nanliligaw sa bahay, ibig sabihin matino, no? Yung iba, tirador lang pala ng bata. Kaloka. Ayan, sinusubukan na po nating tawagan si Marie. Baka sakaling mag-reconnect na siya sa kanyang internet. Malakas na ang internet niya. Nakikita ko naman na mayroon green sign yung kanyang Viber account. Online naman siya. Pero yung status lang talaga and yung level of connection niya, hindi masyadong matatag. Tulad na lang nung lalaki. Pakilala sa kanya. Ayan, wait lang. Last na to. Pag hindi pa natin na-contact si Marie, tapusin na natin to, ha? Marie, nasan ka na? Tsaka naisip ko lang din, yung magulang pumayag na patulugin yung lalaki sa bahay. Kung ako magulang, hindi ko papayagan yun dun. Gumastos ka, uy. Charot to darot. Hindi, biro lang. Pero kung teenager pa yung anak ko, tapos hindi pa siya nagtatrabaho, pamamahay ko yun, ay, hindi pwede sa akin na yung lalaki matutulog dun. Never kang makakatapak dun sa hagdan namin papaakyat ng kwarto ng anak ko. Ganun ako. Doon ka lang hanggang sala ka lang. Ang pwede mo lang puntahan sa bahay namin, banyo sa ground floor, sala, dining area, at parking lot. The rest, wala ka ng access doon. Ganun. Ganun yung naiisip ko pag nagkaanak ako tapos babae. Hirap din eh. Tiwala kasi isang lalaki nagpapakita sa bahay ninyo. Tapos wala pa sa tamang edad yung anak mo. Tapos hindi pa siya nagtatrabaho. Okay lang kung nagtatrabaho na siya ng mga 5 years siguro. Medyo tanggap-tanggap mo na eh. Kasi baka mamaya naman tumanda ng matandang dalaga yung anak mo, 'di ba? Kumbaga, nakaligtas nga siya sa teenage pregnancy pero sa pagiging matandang dalaga, hindi. Baka mamaya umabot ng 40, di pa rin nakakaano, 'di ba? Sisi mo din 'yun. Marie, nasaan ka na? Late na pumasok yung ibang nanonood. Marie! Marie, nandiyan ka na ba? Nandito na ako. Ayun, Marie, ano na nangyari sa'yo? Bakit nag-internet connection loss ka? Nawala yung signal, ma'am. Nawala. Ayan. Ang dami naming tanong, pinag-usapan ka na namin. Ito yung mga tanong namin na naiwan kanina. Nasaan ba ako natapos kanina dun sa tanong ko sa'yo? Ang tanong ko sa'yo, anong reaksyon nung lalaki nung nalaman niyang buntis ka? Pananagutan ka daw ba niya? Kumbaga, anong reaksyon nung lalaki? Wait lang, fast forward na tayo ha. Mali yung naibalik ko eh. Anong reaksyon nung lalaki nung nalaman mo at alam na niya na alam mo na pamilyadong tao siya? Na-disappoint siya. Kanino? Blind.
At saan? Na-blind siya. Ano? Na-blind. What do you mean by na-blind? Nabulag? Parang hindi niya alam anong gagawin niya. Kasi nahuli siya, ganon? Opo. So, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Meron ba siyang sinabi sa'yo na, panagutan kita, huwag kang mag-alala, may ganon ba siya? Meron naman po. Sinabi niya naman sa akin na pa-suportahan niya daw yung bata. Sinusuportahan ka ba niya hanggang ngayon? As for now po, malabo na talaga kasi ngayon kami. I mean, not dun sa relationship na meron kayo. Kumbaga, meron ba siyang suportang ibinibigay dun sa anak ninyo? Meron naman po, pero if financially support, halos malabo na talaga. Hindi siya nag-aambag. I mean, hindi siya nagbibigay ng kahit anong financial support sa anak ninyo? Nagbibigay siya, pero hindi talaga as in support. Kapag kusa pa ako maghingi, dun pa siya magbibigay. So hindi siya kusang nagbibigay. Yes. Ikaw yung nanghihingi sa kanya. Ano normally mga hinihingi mo sa kanya? Siyempre, pangangailangan ng bata. Yun lang naman talaga. So paano mo sinabi sa mga magulang mo na buntis ka? Sinabi ko sa parents ko kasi alam naman nila kahit itatago ko pa naman daw, malalaman at malalaman nila. Ano reaction nila? Sobrang galit, DJ, na hindi nila alam na nagbigay silang tiwala sa lalaki tapos ganun lang. Nalaman din ba nila na pamilyadong tao yung lalaki? Opo, sobrang DJ. Hindi ko po talaga na-realize na ganun-ganun lang. So, sa mga babae dyan, wag tayo talaga magtiwala sa mga lalaki na manloloko. We need to kilalahin muna natin yung lalaki talaga bago ibigay yung pakababae natin. Siya ba ang una mo? Yun po, DJ, sa journey ko ngayon, masakit para sa akin, DJ, pero kailangan ko, tanggapin ko na lang talaga kasi may anak ako eh. I mean, ang question ko sa iyo kanina, Marie, siya ba ang nakauna sa iyo? Opo. Kaya talaga nag-hold on ka rin sa kanya. Hanggang ngayon ba mahal mo pa rin siya? Hanggang ngayon ba mahal mo pa rin siya, Marie? At nawala na naman si Marie. Marie, kung nasaan ka man, pinapatawad ka na namin. Siguro hanggang dun na lang talaga yung conversations natin with Marie, no? Kumbaga, wala ganun talaga ang buhay. Yung signal niya sa Zamboanga, medyo nahihirapan talagang makarating dito sa Maynila. Although napapakinggan tayo sa iba't ibang lupalop ng Pilipinas, sa Love Radio Palawan, Love Radio Lucena, Love Radio La Union, Love Radio Cebu. I think sa Zamboanga din napapakinggan tayo Yung hindi sure. Diba sa napapakinggan tayo sa mga Love Radio stations. So maraming salamat sa mga nagkikarry ng Love Radio stations ng Rocky Secret Files But anyway, tama naman yung sinabi ni Marie kanina. Mag-iingat kayo basta-basta agad magtitiwala sa mga lalaki nagpapakilala sa inyo through social media na kahit pa ito nagpupunta doon sa bahay ninyo, hindi ibig sabihin kailangan nyo na ibigay yung pagkababae ninyo. Legit yun Kung kaya nyo ngang ingatan yung sarili ninyo hanggang sa makatapos kayo ng pag-aaral na huwag nyo munang ibibigay, kalahati lang, okay lang. Okay yun, kasi safe ka doon, fast ka doon. Kung kalahati lang, mula ulo hanggang kalahati. Yun, pamigay mo na yan kung di ka talaga makapagpigil. Sorry po sinasabi ko to but this is the reality of life. May mga pagkakataon talaga na parang tempting But then you have to really control. You have to have that sense of control. Kasi kung hindi, yun talaga yung magiging kahinat-natan ng iyong decision sa buhay.
So, mabalik tayo doon sa sinasabi kanina ni Marina, huwag ka basta-basta magtitiwala kahit pupunta doon sa bahay ninyo. Legit po yun. Lalo na kung ikaw ay hindi pa nakaka-graduate. Kaya nga, may mga magulang talaga na mahigpit sa anak nila na hindi basta-basta nagpapaligaw o pumapayag na magpaligaw yung anak nila na babae doon sa lalaki kapag hindi pa tapos ng pag-aaral. Kasi nga, kailangan gamitin ng bata o ng estudyante yung oras na yun para makapag-aral siya. Kapag ikaw binigyan ka ng oportunidad ng mga magulang mo para makapag-aral ka, gamitin mo yung oportunidad na yun. Konting panahon lang yun. What is 20 years? 20 years of your life, mag-aral ka. Tapos tsaka mo na pag-aralan yung katawan ng ibang tao. Or napag-aaralan din naman yun sa science, sa biology, and chemistry and physics. Pwede, di ba? Lahat ng science subjects. Tapos yung home economics, yan. O kaya TLE, o napagdidiskusyonan yan doon. Di ba? Paano maging maayos na human being. Ganyan. Values education. O. Gamitin mo muna yung oras na inilaan ng magulang mo para makapag-aral ka. Tapos kapag nagkatrabaho ka na, kaya mo na yung sarili mo, kaya mo nang magdesisyon talaga para sa sarili mo kahit papano, mabibili mo na yung gusto mo na kung sakaling maibibigay mo yung sarili mo sa taong mahal mo at nagmamahal sa'yo, edi okay. Kasi at least, meron kang maipupundar. Kung sakaling mang magkaroon ka ng responsibilidad, hindi mo tatakbuhan at hindi ka matatakot. Pwedeng matakot, pwedeng mag-alala, pero kakayanin. Mahirap, pero kayang-kaya. Ang pinakamahirap kasi dito yung may mga nasirang pangarap. Yung parang ang dami mo pang pangarap para sa sarili mo. Like, gusto mo makatapos ng pag-aaral, gusto mo magkaroon ng magandang trabaho. Pero dahil sa naibigay mo yung sarili mo sa maling tao na hindi mo inaakalang mali na tao para sa'yo, o dahil napaaga ka ng pagbibigay ng sarili mo sa tao, gumuho na yung pangarap mo. Hindi na siya nagtugma dun sa na-visualize mo, na timeline mo sa buhay. But that is completely okay. Lalong-lalo na kung kaya mo namang mag-bounce back. Lalong-lalo na kung hindi mo gagamitin yung nangyari sa'yo para hindi na umusad. Kung gagamitin mo ito para ikaw ay umusad sa buhay at magkaroon pa ng mas matinding passion at drive, kasipagan, pagtsatsaga sa buhay, go ahead. Gamitin mo yung mga karanasan mo at yung mga naging desisyon mo ng padalos-dalos dati into a strength, advantage sa kasalukuyan. Kasi doon naman tayo matututo eh. Well, nangyari na yung nangyari. Anak na sila. Anak na siya kasi siya na lang naman talaga yung nagpapakain halos. Or siya na yung nag-aasikaso. And I'm sure yung mga magulang niya tinutulungan siya para maitaguyod yung anak nila. So, at some point naisip ko din, well, hindi naman responsibility ng magulang yun. Kasi apo na nila yun eh. Oo, alagaan, pero dapat talaga magulang yung may responsibilidad dun sa bata kasi ikaw yung nagdala dito sa mundong to eh. But since it already happened, kailangan mo lunukin yung pride mo na humingi ng tulong sa mga magulang mo. Kailangan mong tiisin ang lahat. Yun siguro yung consequences ng taong napaaga, nagmadali. So hanggat may pagkakataon ka na huwag magmadali, namnamin ang lahat ng sarap, ng hirap sa buhay na meron ka, gawin mo kabisyo. Nang sa gayon ay maging right timing lang ang lahat. Mapunta ka sa tamang sitwasyon kasi naging tama ang iyong desisyon. I-share ko lang ha, nakagraduate ako ng college, hindi ako nagka-boyfriend. Tsaka ako nag-boyfriend, nagtatrabaho na ako at 25. And then, dun na ako inujoke ng nanay ko na magjowa kasi nga natatakot na sila baka tumanda akong dalaga.
And then, nagkaroon ako ng mga boyfriends in the past, but then it didn't work out. Hanggang sa natagpuan ko yung asawa ko na ngayon. Mga 2 years ago. Tapos, it all happened so fast, but I knew that this person was the right person. And that was the right time. At handang-handa na ako. Nagkaroon ako ng bahay, nagkaroon ako ng sasakyan, naalagaan ko yung mga magulang ko, nabibilhan ko sila ng insurance, alam mo yun, nabilang ko yung insurance yung sarili ko, and I know na kumpleto na ako. At kung may dadagdag man na tao sa buhay ko, that will just add extra happiness into my life. Pero hindi siya yung magkukumpleto ng buhay ko. Hindi ko gustong i-pattern yung buhay mo sa akin. Like, sinasabi ko lang kung gaano kagaling yung Panginoon doon sa parte na nire-reward niya yung mga taong nag-aantay. Nire-reward niya yung mga taong matyaga, hindi nagmamadali, at nag-aantay sa tamang oras. Tamang oras sa pagbibigay ng sarili, tamang oras sa pag-aaral, tamang oras sa paglalandi, tamang oras para magkaroon ng bagong pamilya. Mas malaki yung reward. Hindi 100% smooth. Meron pa ring mga problema, pero lahat makakayanan. At hindi ganun kagrabe yung struggle sa buhay. Because sinunod mo kung ano yung gusto ng may kapal. Hindi ka nagmadali. And good things come to those who wait. Alright? Anyway, Kabisha, if you wanna share your secrets, share it to me. Bukas na po, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.